kasama ko po si White Mix Motovlog. Pupunta kami sa Monasterio de Tarlac. Ayan, gagala kami doon. Click on Zombie Apocalypse. Dahil tapos na ang aming karera, magmo-monasteryo na lang kami. At doon ang ating awardee. Sana all sangkain Max. Yeah, mga hanip sa bangkingan. Sana all sangkain Max. Monasterio, where are you? Yeah, so papunta na kami doon. Monasterio de Tarlac. Ayan guys, so Max lang sa Pong. Okay, so itong mga bikers na to ay papunta na rin sa Monasterio. Doon ang kanilang awarding para sa mga nanalo. Doon tayo guys sa Monasterio lahat. So, first time din natin pumunta sa Monasterio. Tayo sa bangkingan kay White Mix dahil masarap di bangkingan na. El Capitan 711 Super Gold. So dito pala guys, dito ang pinaka-entrance ng Monasterio. Welcome to Monasterio de Tarlac. Ayan, Tarlac Eco Park. Giant pugad oh. Pareho may giant pugad oh. Mga itlog tayo doon mamaya. Ayan, welcome dear pilgrims. Monasterio de Tarlac. Tara, pasok tayo para makita natin yung loob ng Monasterio. Okay, so nandito na yung ibang mga bikers. Entrance this way. Ayan guys, so no entry, exit only. One way. Tatak Eco Park. Hanapin natin yung ano, itlog.
Ayun o, may kambing. Doon yata sa taas. Tara, kaya din natin. White mix on the so ito ang ayan, monasteryo. Welcome to Ecotourism Park, motorcycle parking this way. Ayan, so nandito na yung ibang mga tropa. Guys, so ito ang ating monasteryo pala. Wow, ganda. Diyan na yung black dyan, tag-isa sa lahat tayo nila lahat yan. Nandito po yung idol natin. Nakakita natin dito sa monasteryo. Ayan guys. Nahuli! Na yan. Ayan, so maganda. Oh, picture tayo, picture. Kawawa yung mukha ko.